nagatin ako ng ng anniversary party here sa house ng friend ko. Oh, sige, Dara. Mauni siya. So, mauni siya ang tagya sa balay nga nag-anniversary. So, ibutang niyo na ako sa YouTube, ha? Pero unya mag-live food ka. Pero dili ta pwede mag unya. Bitas tayo, bitas. Kaya na ikaw mag-YouTube ka sayaw dito. Kada mo sa pagkaon ako ni karukanan. Tuloy mo na ba usap. Mauni ang iyang mga pagkaon. Damo ano? Kaniyon sa manisya. Ay, damo. Alas dara ko pa na bisita ka na ko lang. Second batch na lang man ni karon. Again bulol akong Bisaya. Ano ko yung Uy, Oh, inderdaad. Oké. finish siya. Mauni siya ang mga dessert niya. Sa man siya, ala kalami di ini. Ala kalami di ana. Hi, yang auntie. Dumaguete. Ito na ang kaila ni Jan Hermans. Order na kayo dito. Just contact me and I will speak it to Juby Kumutang. Makalingaw. It's almost. Ang kalami-lamian.